Hello mga karusi, mga karusi moto. Mga karusi, andito tayo ngayon sa Dagupan, Rusi, sa may Karanglaan Road, no? Mga karusi, papakita ko lang yung mga karusi moto, yung available na motor dito at yung location niya. Tara mga karusi, samahan niyo ako. Kasi along Karanglaan Road siya, no? Karanglaan District dito sa may Dagupan, Dagupan City. Along highway lang siya. Ito mga karusi, papuntang Dagupan City yan. Proper. Saka ito naman, papuntang Kalasyaw. Para mga karusi, tingnan natin yung location niya. Ayan mga karusi, oh. Ayan. Ayan mga karusi, oh, yung Region 1 NRCI Luzon, Karanglaan District, Dagupan City. Ayan mga karusi. Tara mga karusi, punta na natin. May Rusi Dagupan. Available yung Rusi 250 nila. Tsaka yung kulay red, maganda ito, yung Rusi Pulse FI 150. Yan, mga karusi, oh. Kulay red. Yan, yan yung design niya. Tapos yung Gala Rusi. Yan. Tapos yung Rusi Royal, available nito. Ayan. Ayan mga karusi. Tapos mga karusi, yung ano sa likod yung Pantra bikes, Pantra sticker, yung may DC Macho 125 at 150. Tsaka mga karusi moto, mga karusi, dito yung Rusi Sigma, available din sa Rusi Dagupan. Ayan, may kulay white sila, tapos kulay red. Ayan. Yung area na to, ito yung dito sa may Dagupan branch, Rusi Dagupan. Dito yung mechanic area. Ayan, mechanic area. Ayan, nasipag ni Sir Christian, oh, nagwawalis siya, oh. Ayan, shoutout kay Sir Christian. Ayan, nagwawalis, masipag na empleyado ng Rusi. Ayan. Ayan. Kaway ka, sir. Kaway ka. Okay. Mga karusi mo to dito sa may Rusi Dagupan. Okay. Shoutout pala kay Sir Christian, siya yung nag-assist dito, at kay Ma'am Heidi kasi siya yung dito, sa kanya tayo nagpaalam, siya yung in-charge dito sa may Rusi Dagupan, along Karanglaan Road. Okay mga karusi, salamat sa panonood. God bless you everyone, more power, keep safe, sana sa mabuting kalagayan. Bye bye mga karusi moto.